Uy, si Herald. Uy, si Herald. Uy, Herald, may tanong ako. Oh, si Herald daw. Sagutin mo. Tiger Woods. Bunda. Hindi, si Tiger Woods na yun. Kami na pre, si Boy Abunda. Right here, man. Promise. Sagutin mo. Show me your tits. Repeat. Sabihin mo sa camera. The truth. shall reveal. Wag, ginawa mo na. Tama na. Tutok mo sa Wala sa akin. may sasabihin mo. Yung ano yan eh. Depende sa question yan eh. Matalino naman si Paul. Okay. Uy, Posporo. Ano yun yung music? Maingay. Uy, bakit si Bengay? Uy, saan yun? Eh, wala na eh. Meron kasi papauwi. Hindi tumakasal. Uy, hindi tumakasal. O, game. Game, tanong. Halimbawa may babae, kahit saan lupado, papipiliin ka na maging girlfriend mo. Puta! Hindi. Angelina Jolie! Sultan Kudan. Oo, maging girlfriend. Kahit sa club ko daw. Soy! Kahit sa ulo? Kahit sa labas, okay lang. Kahit sa labas. Okay lang. Oh, hindi, sino nga kahit sa labas. Pipiliin na? Anong dyan yung spirito? Umuwalay ka kanina. Bakla kasi karansa. Kaya pa lang Dati karansa. Oh, meron ka rin. Pera ako. Di mo yan o. Randy Romero. Pera ako. Yan mo. Umuwi na kasi. Gusto mo na ano ko dito? Sa Alonso na lang. Pera ako. Aron. Makinig ka bilit. Sumalit ako. Jojo. Humingi ka na. Wala ako ah. Void na ako. Bida! Bida! Ang choice eh. Hindi ako, okay. Di ako. Ang dami, ano nga? Musika ako. Pagkakasan mo eh. Yung ginawa mo kaya ano kay Sosoy. Ay kay ano Nelson yung tinututok. Pag kailangan mo ng choices, Rod, siya naman masasagot. Ah, okay. Putak na demanding punyeta to ah. Game. Today is Cyber Sunday. The fans will choose A. Jonalyn. Utangin naman ko ng Jonalyn. Ayoko ng Jonalyn eh. Jonah. Yan. B. Dai. Ha? Siya. Yan. C. Miles. D. Ags. Boy, yung announcer. Uy. Ay, sorry. Letter D. Ags. Bex. Last Poldo. Oh yeah. Last but not the least, Pedro. Herald will choose Letter C. Mines. Mines. I repeat. 1, 2, 3. Mines. Oh, mine sa Ano po masasabi niyo? Ano sabi mo? Pinili ka ng bossing natin. Big Soto. Ano sabi mo? Si Herald. Big Soto. Ano? Si Vic. Sino person daw? Ay. Kailangan namin ng opinion mo. Hindi, kailangan may boses ka. What to that? Kailangan yung boses mo. Ano masasabi mo? Ikaw daw, letter C. Mamaya na, minute. 1 to 10 ang Cheryl sa'yo. Salamat ka lang. Hoy, balitan. Thank you. Ay, thank you lang. Election. Mga si minute. God bless the Oh, why Mines? Bakit si Mines? Bakit si Mike interested si X? Oh, ba interested yung ex? Tanong mo, bakit si Alam mo Mines? ba si Jonah? Bakit si Mines? X. Hindi, wala nang balik. Gusto ko lang malaman kung ano yung nagustuhan niya kasi baka parehas nang nagustuhan ko. How about that? Oh, bakit daw gumaganong ka pa? Pwede ilan sa kanta? Hindi, ano ba? Kanta. Pre, request lang. Bigyan ko ba ito si Kuya? Kasi yung pinagkakasabulan. Drew will volunteer. Drew. Here's our friend Drew. Drew right here, man. Anong komento pare? About kay Herald, yung papili niya kay Minute. How Voice about alarm lang yan, para na voice alarm. Ha? Voice alarm. Voice alarm. Paano ko yung kuya mo nga talaga? Ano yun? Di ka ba nagugulat? Hoy, ako na magtatanong. Hey, Minette. Oo! Di pa siya nagtatanong kung bakit. Bakit si Minute? O bakit si Minute nga ba? Ayun nga siya. Arrested yung ex eh. Pero huwag na si Poldo ah. Huwag na si Poldo. Bakit si Minute?
Kanta kasi, pwede kanta. Sige, kanta. Hindi ko kantahin. Hindi ko kantahin, wala naman. Hindi ko Gusto nyo bang hindi kantahin na Herald? Ay, wala na si Kantahin! Kantahin! Kantahin. Oh, hindi ka lasing na na. Kantahin mo. Putakin mo. Walang gitara. Akala ko ba mentor mo? Teka lang po, teka lang. Hindi, walang gitara. Ano? Tinuturuan niya yun eh. Kung kantahan lang, paano ba yun, Rad? Paano pag sinabi ni Bert, kantahan lang, talo ka na. Nandito si ano. Talo ka na. Talo ka sa tropa. Paano ba kung kantahan lang, talo ka sa tropa? Ano pantahin? G-joke na lang, joke na lang. Joke mananalo to! Champion! Eh! Hindi ka pangarap na kay Milton. Bakit? Bakit si Herald? Hindi, yung ano nga, yung lyrics niya. Sige, sige! Pinaputa ko Sasabihin ni Herald yung lyrics. Ito lang mo na lang. Ito lang, awit naman na isang kanta eh. Anong lyrics na? Natulog ba Yung yun? lyrics na ano. Wala. Game! Lyrics daw. Ron, mamaya na yan! Tama na yan. Yung lyrics ng Beautiful in My Eyes. Ano yun? Kasi si girlfriend ko yun eh. Yun yung buong message. Ata! Yung next minute. Yung ba yung may message yung sa Alonzones pa? Tangina mo naman, ano ko ba? Si Agnes ka na eh. Basahin nyo na lang. Yun? 40 mo na mo na narinig yun eh. May kanya-kanya love team tayo ah. Wag ako. Oh, Jonah and Sosoy, yeah, right. Ay, Jonah and Sosoy pala, Jonah and Budok. Oh, wow. Hello. Yeah. Sosoy and Agnes, Sosoy and Agnes. Sosoy and Agnes. Come on! Walang ote-pote, tanggapin mo wala si ote. For the sake of fun. Hindi picture yan, yeah. Oh, Herald and Mines. Kaso na yung address namin. Kaso na yung address namin. Yeah. Can't take my ass off Euro. Isang ano lang, isang post lang, yeah. Post mo gagawin ko. Nakakis to, talaga pinipihit mo kay Milton eh. Post mo. Video to. Video ba yan? Ang ilang yan, video pala yan. Si Aaron na lang. Unite us. This is Sparta. Oh, tanong. Teka, cancel natin. End ko na. Baba masyado.